siya. Morning walking with Lona. Walking din tayo pag may pag may time para sa ating katawan din. Walking. Hinatid namin yung bunso sa school. Then walking na rin, diba? Yan. Yan si Lona, walking din, oh. Walking with Lona. Gusto na dito walking. Yan ang bus. Nauna. Luna, turn this way. This way. We go home now.